Hello mga math-tusiast! Welcome back sa ating YouTube channel kung saan ang math ay mas pinadadali at mas minamahal. At andito na naman si Teacher Maria ang inyong math buddy para talungan kayo sa mga problema nyo sa math. And for today's video, ang pag-uusapan natin ay tungkol sa measuring quantities pero mag-focus tayo sa learning task number 2 kung saan kailangan nyong mag-convert ng one unit to another unit. Pero bago ko simulan ng video tutorial na ito, mga anak ko, siguraduhin na munang napindot nyo na dyan ang like button. O, pindutin na. At syempre, kung bago ka pa lang sa aming YouTube channel, pindutin mo na rin dyan ang subscribe button. At i-hit mo na rin ang notification bell para lagi kang maging updated sa mga videos na i-upload ko. Okay na na-like na, subscribe at na hit na rin ng notification bell. Kung okay na, tara na, simulan na natin. Okay, for learning task number 2, letter A, convert to the indicated unit of measure. So for number 1, we have to convert 908 millimeters is equal to what? or how many meters. Mga anak ko, meron akong ginawang separate video dun sa technique kung paano nyo mas mad madaling mako-convert yung mga metric system, ha? Pero dito, ang gagamitin natin ay yung may convert conversion factor tayo, ha? Pero, i-check nyo yung video na yon, kasi baka mamaya may iba pa kayong mga activities na kailangan nyo mag-convert ng metric to metric at least meron kayong maging technique, okay? Now, sa pag-convert using the conversion factor, dapat alam ninyo, ha? Kunyari dito, ilang, kung meron kang isang metro or one meter ilang millimeter meron ka. So you should know na sa isang uh, sa 1 meter there are 1000 millimeter. Para mabilis mo na siyang ma-convert. So you will have your 908 millimeters ito times mo siya dun sa conversion factor no ngayon kung ano yung given natin na unit yun yung unit na nasa denominator para yun yung makancel natin at matira yung unit kung saan natin siya kino-convert anong ibig kong sabihin ito di ba millimeters mm so dapat itong 1000 mm or millimeter nasa denominator natin siya so this one is 1000 millimeter Okay? And then, itong 1 meter, nandyan siya sa taas. Bakit nga ulit natin nilagay ito sa baba? Kasi makakancel yan, makakancel yan. So, ang matitira na lang unit of measure is meter, which is what we need. Okay? And then, 908 times 1. So, that's 908 meters divided by 1,000. O, pag dinivide mo yung 908 by 1,000, mga anak ko, pag 0, lang naman yun nandito, or nasa multiple siya ng 10, 100, 1,000, 10,000, pag nagdi-divide kayo, kung ilan yung 0, yun yung number o places na imu-move nyo yung decimal point. Kunyari, eto, meron kang tatlo, ba? Diba? At ang whole number, ang decimal point niya ay nandito sa dulo. Para hindi na lang kayo mag-solve, you can move it three times. Kasi tatlo yung zero nyo dito, ba? Diba? So, you will have here one, two, three. Kaya, ang magiging final answer nyo is 0.908 meters. O, ayan na yun. So, this one is 0.908 meters. Okay, now for number 2, we have a, a 13.8 km kilometers equal to how many decameter? Okay, so dapat alam nyo ulit yung conversion factor natin. Sa isang kilometro or in 1 kilometer, there are 1,000, I know 1,000 tuloy, 100 lang ha. In 1 kilometer, there are 1,000 decameter. Okay, ito ngayon yung gagamitin natin to convert this one. So, yung given muna, 13.8 kilometers times, o, oh, ano yung nasa baba natin? Dahil kilometer ito, dapat itong kilometer na sa baba. So, in 1 kilometer, dahil dito natin siya kinoconvert sa decameter, siya yung nasa taas, nasa numerator. Okay, 100 decameter equals what? Okay, so, dahil yan, ay maka-cancel na, ang matitira na lang ay yung decameter. Now, what is 13.8 times 100? Yung iba, pag multiples din ng 10, 100, 1,000, nagmove din lang kay ng decimal point para mabilis ha. Kapag division, to the left ka. Pero pag multiplication, to the right eto division. eto multiplication. So, ibig sabihin, dahil multiplication to, magmove ka to the right. Ilang zero ba to? Dalawa, ba diba? So, magmove ka ng dalawa. Yung 13.8 mo, kung imove mo yung decimal point ng dalawa to the right, 1, 2. Okay, so you will have 1,380 decameter. Okay? So, this is 1,380. Okay, now, for uh, cubic centimeter, CC is cubic centimeter, ha? Ano ba yung conversion factor natin dito? Sa isang ml, in 1 ml, there are, or there is 1 cubic centimeter. So, 1 is to 1 lang sila. Kaya, madali lang to. If you have your 128 cubic centimeter, ita times mo siya sa conversion factor no na, o, oh, ito yun, 1 uh, cubic centimeter. CC yun nasa baba, ha? Kasi CC yung given nyo. And then, 1 ml. Cancel to, cancel to. What is 128 times 1? Just simply 128. So, ml. So, we have here 128. Okay, now for number six, we have there. Ah, uh, for number four, we have there. Ah, uh, six tablespoon. How many milliliters Sha. Ang conversion natin dito is in one tablespoon. There are fifteen ml. Okay, now kung meron tayong six tablespoon. Ito times natin siya saan? Dahil ang table, tablespoon ang given natin, nasa baba si tablespoon, ha? So, 1 tablespoon. Si 15 ml nasa taas. Okay, makakancel ito. So, what is 6 times 15? Teka, dito natin nagay. 15 times 6, we have 30, carry 3, 6 plus 3, 9. So, we have 90 ml. So, ang sagot natin dito ay 90 ml. Ito times lang yung given by 15. Kasi, yung 90 ml divided by 1 is still 90 ml. Okay, paano naman to? We have to convert 16.5 liters equals to gallon. So, ano ang conversion factor natin? Sa isang gallon, So, in 1 gallon, there are 3.8 liters. Okay, so, may decimal yung answer natin dito, ha? Kasi 3.8 liters to. So, if we have here 16.5 liters, ita times natin siya with, ano yung nasa baba? Oh, sorry, nasa baba. We have there 3.8 liters. Bakit? Kasi liters yung given natin. And then, you have 1 gallon. Cancel ito. Ah, oh, dito ko ilalagay yung sagot ha. 16.5 times 1 is 16.5 gallon divided by 3.8. Okay, para hindi na ako mahirapan at matagalan pa dito sa video na to, ipapakita ko, nyo, ko na lang sa inyo using calculator ha. Teka. Okay. So we have there 16.5 divided by 3.8. Eight. So, that's 4.34 Round off to the nearest hundredths ha Dahil 2 ito, ibig sabihin stay si so 4 So, 4.34 4.34 gallons So, 4.34 gallons Okay, now for number 6 We have here 3,569 seconds Is equal to how many days daw yan Okay, oh Uh, alalahanin muna natin yung mga conversion natin na alam natin na merong 60 seconds sa isang minuto. Uh, kasi days ang kinukuha natin dyan, eh, 60 seconds tayo, so tatalon tayo ng ilang conversion. So dahil alam natin na sa isang oras merong 60 minutes, so 60 times 60, ilan yun? That's 3,600. So, meron kang 3,600 seconds sa isang oras. Dahil days to, ilang oras ba meron sa 24 hours? Uh, <laughs> ulit. Ilang oras ba meron sa days? Or ilang oras meron sa isang araw? ba diba? 24. So, yung 3,600 nyo, ito times nyo siya by 24. Ayan, na doon lumabas. Wait lang ha. So, we have there 3,600 times 24. Ilan yan? That's 8,600, ah, 86,400. So, we have 86,400 in one day. Yan kasi yung gagamitin natin pang convert. So, we have here now 3,569 seconds times, oh, ito yung gamitin natin na ah, sec second to. So, dahil second ito, ilalagay natin yung second sa baba. 86,400 second. And then, one day yan. So, cancel to, cancel to, you will have here 3,569 divided by 86,400 para maging day siya. So, we have there, oh, sige, calculator na natin ha we have 3,569 divided by 86,400. Ilan yan? That's a 0.04 days. Ha? Dahil ang katabi ng 4 ay 1 lang naman. So, you will have here 0.04 days konti lang yan kasi 3,569 seconds lang siya eh. So, parang lumalabas lang na isang oras siya halos. So, this is 0.04 days. Okay, now, for number 7, we have 5 uh, score in months. Pero yung score natin, in one score, meron kasi yung 20 years. Ngayon, i-convert natin ha. Sa isang taon, meron tayong 12 months. Eh, dahil 20 years sa isang score, i-multiply natin, di ba? So, para malaman natin ilang months meron sa isang score. So, 20 times ilan? 12. So, you have 240 months. So, sa isang score, there are 240 months. O, yan yung gagamitin natin, ha? So, 5 score times o, oh, dahil score yan, dapat score yun sa baba. One score, and then we have 240 months. Cancel to, cancel to, so you will have 5 times 240. Ayan, 240 na yan, diba? Times 5 natin. You have 1,200 months. So, 1,200. Oy, 12,000 ata yun. Ah, tama. 1,200 lang. Okay so 1200 months Okay for number 8 we have here 350 A uh, 50 kelvin yan, ha, okay? Is equal to what degree Celsius, okay? Ang kailangan nyo dito ay yung formula natin, ha. To convert Kelvin to degree Celsius, you have the formula: degree Celsius is equal to K minus 273. Ibig sabi whatever your Kelvin minus ano yung 200, ng 273 73 degree Celsius na 'yung magiging measurement niya. So you will have here now 350 kasi 'yun 'yung Kelvin mo minus 273. Okay, ilan 'yan? Sige, calculator na natin ha. Ayaw na magmano-mano ni Teacher Maria kasi tatagal 'yung video eh. Okay, so kung wala kang calculator, mano-mano. Kayang-kaya 'yan mga anak. So 350 ay sorry. 350 minus 273, and that's 77. So there are 77 degree Celsius in 350 Kelvin. Now for number nine, we have ah uh, 300 degree Fahrenheit. I know 350 to. i know 300 nya so we have there 300 degree fahrenheit is equal to degree celsius ang formula natin in conversion converting degree fahrenheit to degree celsius is degree celsius is equal to 0.56 times yung binigay sa inyong degree fahrenheit minus 32 Ibig sabihin, minus mo na yung 32 bago nyo i-multiply with 0.56. So, having that, you will have your 0.56 times 300 minus 32. O, ma, ano yung 300 minus 32? Pag bininus nyo yan, that's 268. So, 0.56 uh, times uh, 268. Okay, so let's multiply. We have there, aha...

150.08 degrees Celsius. And then for number 10, we have to convert 20,855 milligrams to kilograms. Pero ano bang conversion factor natin dito? In 1 kilogram, there are 1 million. O, ganun karami ha. 1 million milligram. So, paano natin siya isusulat? We have 20,855 milligram. Okay. Times yung milligram natin na sa baba. So, we have 1 million milligram and then we have 1 kilogram. And then, you just have to cancel. So, what is fifty uh, 20,855 divided by, uh, times 1 pala, sorry. So, we have 20,855 kilogram over 1 million. O, naalala yung sinabi ko kanina, yung katulad dito sa number uh, number 1 natin, diba? Nag-move lang tayo dyan. Ilang zero meron tayo? Anim. So, mag-move tayo to the, pag-division to the, ayan, to the left. Okay? So, move tayo ng Anim mula dito, move ka ng anim. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. So, you have to put point dyan and then zero. So, ibig sabihin, there are 0.02855 kilograms. Kasya ba siya dito? 0.020855 kilograms. Okay, so ayan na, ngayon ko na tulungan ko kayo sa video na ito. Please i-comment lang yan sa ating comment section ha. Mga anak ko, ang mga comments ninyo ay mahalaga para maapang video na ito at makita rin naman siya ng iba. Kaya please sana sa lahat ng video ni Teacher Maria ay mag-iwan kayo ng comment. And pa-share na rin agad-agad sa inyong mga classmates para may guidance din sila kung paano nila sasagutan yung mga learning task nila. And please visit our Facebook page doon sa FB Love, Matt TV. Pa-follow mga anak ko, ha? I-follow nyo ito. At laging tandaan, let's spread the love of Matt. Thank you and bye!